Guys, good morning. So usapang engine knocking tayo ng Hyundai H100. So may engine knocking. So pinabuksan natin yung kanyang valve cover. So pakita ko sa inyo ang naging problema. So ayan guys, so makikita nyo, ayan no, parang okay lang siya, pero i-zoom in natin ng malapitan. Rocker arm niya ay basag. Tapos yung kanyang adjusting screw ay wala na. So basag yung rocker arm, kaya siya siguro nag-engine knocking. Siyempre, hindi lang siguro at sigurado niya na ito ang dahilan ng kanyang engine knocking. So ayan. So papalitan muna natin to, then i-start natin, titignan natin kung may engine knocking pa ba. So yun lang. So usapang Hyundai H100. So may engine knocking, ayan yung problema na nakita natin. Okay? Alright, pa-share naman ang video natin guys. Malaking tulong na yun sa akin. Thank you very much.